Nursing! Nursing, mata na. Sapat ka ba maghiling kiti na competition sa pari? Bahala ka, magtitikang na maurhi na kit. Oo ngay ano, yan ato. Anay? Uy, dali na. Sawat ka ba magtitikang na? Ano na oras o? Nag-apurang pa naman ah. Oo, magtitikang na. Ay di man no? Nakalbay journal. Live baya. Tikain ka ba ini? Uso man ulit sa inyo. Hindi na, pag ini na din yung bahala ka. Hindi ka na makaabo. Asya nga ni. Di dapat mag-healing sa Facebook Live sa Kalbay Journal. Sino na siring naman nakakit, di ba? Adikat ba sa Manila? Hello, makatot sa Kalbay. Makatot sa Kalbay, pero hiling pa rin competition. Facebook Live lang. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? Huy! Diri ka pa maghiling? Para drama ka dina. Bagan ka ang book. Una, di na. Maghiling na kitlay na.